Malinao mo digdig sa Grench.Cybernet. Grench.Cybernet. High speed ang computer, magayon mag-internet. High speed ang computer. Ang smart money padala center, unlimited na sa inda. Unlimited. Dawat pirang ihulog sa imong makukubra. Makukubra. O marina ka mo digdig. Marina. Sa Grench.Cybernet, magrani. O marina, sa Grench.Cybernet ka na mag-internet. Mas smart money padala, dahil ang hahanapon pa. Kunin na ang Grench.Cybernet. Sa indunang dumanan ng Grench.Cybernet. Sigurado ka dyan, may smart money padala center na pwede mong hulugan. Grench.Cybernet, malinig ayos ang serbisyo, komportable ang lugar. Sa libod sa purok uno, bumabasa na sa cover, tama hihiling nindo. Grench.Cybernet, high speed ang mga computer, magayon ng internet. Ang smart money padala center, unlimited na. Dawa pira ang ihulog, siguradong makukubra sa anuman na oras. Available permisinda, Grench.Cybernet, yaw tigahalat ka na. O marina ka mo digdig. O marina. Sa Grench.Cybernet, magrani. O marina, sa Grench.Cybernet ka na mag-internet. Mas smart money padala, dahil ang hahanapon pa. O marina. Sa Grench.Cybernet. O marina. Sa Grench.Cybernet. O marina ka mo digdi sa Grench.Cybernet.